siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Lindsay's Secret Files. Si Lindsay na matagal nang hindi nakita ang kanyang boy best friend. Nagkaayaang gumala pero ang galaan napunta sa isang hotel hanggang sa inalikan na siya ng kanyang boy best friend. Buti na lang pumalag siya dahil nakokonsensya siya at hindi naman yon ang kanyang intensyon. Kaya siya sumama dahil gusto niya lang makagala at makaparang yung makawala sa hawla ba. Tsaka may boyfriend ang ating secret file sender. So, ang tanong niya sa ating lahat, dapat pa bang sabihin sa kanyang boyfriend ang nangyari o ibaon na lang sa limot? Ito po ang mga kabisyo natin na nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ang sabi ni Jennicar Daniel ay, nakakalungkot naman yung storyang yan. Nakaka-relate ako kasi ganyan din ang nangyari sa amin ng boy best friend ko. Pa-advice naman from Iligan City. Uy, nadagdagan pa lalo yung mga problemado pala. Eto sabi ni George Gon Baladitan. Take it away, Ma'am Shigals. Hi DJ Rocky, Hello. magandang hapon sa'yo. Magandang Para po kay hapon. Miss Leng, advice ko po sa kanya is sabihin niya po sa boyfriend niya kung ano nangyari. Kung mahal niya yung boyfriend niya, maging tapat siya at sabihin niya ang lahat na nangyari. Kasi alam mo naman, dapat sa relasyon kailangan ang tiwala at kailangan din maging matapat tayo sa ating karelasyon kasi ang tiwala pag mawala na, ekis ka na. Pero hanga ako sa'yo kasi hindi mo binigay sa boy best friend mo yung alam mo na. Kaya, God bless you, Ate Leng. Rakitera, I love you. Bye. Thank you so much, bitch! George Gon Baladitan. Hindi si Leng yun ha. Si Leng yung boy best friend ha. Yung si Lindsay. Yung tinutukoy nating secret file sender. Pero yeah, hanga. Dahil, yun nga, hindi na ibigay. Pero, meron pa rin pagsisinungaling na naganap, diba? Ito naman sabi ni Jomar Palulim, dapat gumala na lang kayo sa Star City, hindi sa Mot-Mot nagpunta. Kung ako sa'yo, sabihin na sa tunay na jowa para malaman niya. At baka kung sa ibang tao niya pa, malaman ito, magalit pa siya sa'yo ng todo-todo. True. Ito pa sabi ni Darwin Russell, I think it's better na wag na lang sabihin sa boyfriend mo yung tungkol sa ginawa ng best friend mo dahil big problem yan kapag nalaman pa. Pwedeng mauwi sa away. At tungkol naman sa best friend mo, tandaan mo na ang tao nagbabago sa paglipas ng panahon at siguro nanghihinayang siya na umamin sa iyo tungkol sa feelings niya. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat from Darwin Russell. Ito pa sabi ni Bernard Laurejas, huwag magtiwala sa kahit sino. Forget, move on. Take it as a lesson learned. Next time, huwag sasama sa lalaki, lalong-lalo na kung mag-hotel. Pero, nakakatuwa rin namang pakinggan yung storya dahil faithful siya sa kanyang boyfriend. Kaya lang, pag nagkahulihan o nagkaaminan pa, posibleng mawala yung tiwala sa kanya ng boyfriend. Kaya naman, ang pinakamagandang gawin ay maging honest sa lahat ng pagkakataon. True. Thank you so much, Bernard Laurejas. Ito pa sabi ni Alan Mar Bustalinyo.
Para sa sender, pwede mong sabihin sa boyfriend mo ang nangyari sa inyo ng boy best friend mo kasi kung gusto mong maging loyal kay boyfriend, dapat maging honest ka sa kanya. Eto pa sabi ni BJ, believe ako sa sender natin today dahil hindi siya nagpadala sa sitwasyon. Hindi ko naman siya masisisi kung umabot sila sa ganong sitwasyon dahil sabi nga ni sender, tiwala siya sa kanyang boy best friend. Advice ko sa kanya, huwag niya nang sabihin sa boyfriend niya ang nangyari dahil siguradong masasaktan siya ng sobra at baka magdulot pa ng hiwalayan. Pero kung hindi naman kayang itago ang pangyayari, sabihin na lang kung willing rin siyang sumugal at isugal ang kanilang relasyon para sa ikagagaan ng loob niya at ikapapayapa ng konsensya niya. Go lang sender para na rin sa peace of mind mo yan. DJ Rocky, magsisermon lang ako ng konti sa sender ha. Sa susunod kasi huwag sasama sa ibang guy kung meron kang boyfriend. Pumasok pa kayo ng hotel? Ang dahilan mo pa, malaki tiwala mo sa boy best friend mo? Ano ka ba, sender? Babae ka, lalaki siya. Anong pwede mangyari doon sa loob ng pinasukan ninyo? Huwag anga-angahan. Siguro, napilit mo lang talagang sarili mo ng time na yon. Pero kung hindi ka nakapagpilit o pigil nun, sigurado may nangyari sa inyo ng boy best friend mo. Yun lamang po, DJ Rocky. Shoutout po sa lahat ng security guards na naka-duty dito sa Antipolo sa Forest Hills. Uy, parang lugar pa lang ninyo. Alam ko ng mga macho ang naka-duty dyan. Hello sa mga SG natin. Ayami. Eto pa sabi ni Katrina San Jose, believe ako sa'yo sender dahil hindi ka cheater, hindi ka nagpadala sa sitwasyon. Bihira nang nakakaiwas pag nasa 4 na sulok ka na ng bahay na walang kusina. Nang hihinayang lang talaga ako sa ibinayad ng boy best friend mo. Sana inuwi mo na lang kahit kapirasong sabon at toothpaste. Charot with darot, swerte ng boyfriend mo dahil mahal mo siya ng totoo. Huwag mo nang sabihin kasi hindi lahat naniniwala na walang nangyari pag napunta ka sa bahay na walang kusina. True, pwede pang maging cause yan ng pagduruda sa'yo ng iyong boyfriend. Oh, hello kay Ray Sabado Charles Sancho. Sabi niya, is it just me or it's kind of funny to hear na inaya ka ng boy best friend mo na mag-hotel kayo knowing na may gagawin kayong sagupaan. Hindi na nga lang necessity mo, kundi sagupaan sa kama. Hindi pa rin nag-sink in sa akin yung storya mo, pero isa lang ang naintindihan ko. Alam mo kung anong galawan ng isang boy best friend. Pwedeng makapanira yan ng inyong relasyon. Hi, ayan. Ang dami pang nag-comment. Ay, may pahabol pa raw nag-comment itong si Jenny Cardaniel. Ang advice ko sa sender, dapat sabihin niya talaga sa sa boyfriend niya kaysa malaman pa sa iba. Dahil kung mahal mo yung boyfriend mo, wala kang tatago sa kanya. At di baling magalit siya, at least naging honest ka sa kanya. Uy, may point yun ah. Ito pa sabi ni Angel Ala Nabanzado, I salute you for your self-control. Galing mo! Kung ang tanong mo kung sasabihin mo ba sa boyfriend mo, walang masama, at least wala kang nilihim sa kanya. At lalo siyang magtitiwala sa'yo kesa naman nilihim mo pero hindi ka mapanatag. Good luck sa journey mo sa Maynila at sa inyo ng boyfriend mo. Thanks DJ Rocky from Angel Ala Nabanzado. Actually, yun din yung sasabihin ko. Kung ano man yung sinabi nila, yun na yung advice ko. Walang kwenta mag-advise yung host ng programa. Charot with darot. Eto lang yan eh. Kung hindi ka pinatutulog ng konsensya mo, sabihin mo. Kasi dun ka lang tunay na makakalaya. Diyan sa konsensya mo. The truth will set you on fire. Mali. The truth will set you free. Gas-gas man po yan na linya. Pero at some point kung iisipin ninyo, totoo. Totoo yun. Pag nagsabi ka ng totoo, yung totoo lang talaga, kahit na masakit siya para dun sa kabilang tao, yung dun sa isang tao, okay pa rin. Maluwag pa rin siya sa damdamin. Masakit, pero pangmatagalan yung epekto.
Hindi tulad ng nagsisinungaling ka habang lumilipas yung oras, habang tumatagal yung panahon at habang nakakasama mo yung tao, alam mo na merong bigat. Alam mo na inuusig ka ng iyong konsensya. Kaya lang kasi ito yun eh. Kung hihimay-himayin natin yung ginawa ng secret pal sender natin, 2 beses siya nagsinungaling. Okay? So, unang beses niyang pinagsinungalingan yung boyfriend niya, eto yung gagala siya ng mag-isa. Hindi niya sinabi na kasama niya yung boy best friend niya. So, dun pa lang malamang away na to. Tapos, pangalawa, dinala pa siya sa hotel. So, imagine niyo na lang yung magiging reaksyon ng boyfriend talaga ng secret pal sender natin. Pag inamin niya na, by the way, may gusto lang talaga akong sabihin, ipagtapat sa iyo, nagsinungaling ako, oo, tanggap ko kung anong sasabihin mo. Kasama ko yung boy best friend ko. Tapos bigla na lang niya akong dinala sa motel. Tapos pinaghalikan niya ako. Pero walang nangyari sa amin. Palagay mo, pag kinuwento mo yun, yung storyline na yun sa boyfriend mo, maniniwala siya? Because in the very first place, yung umpisa pa lang na hindi mo sinabi sa kanya na kasama mo yung boy best friend mo, red flag ka na. Pero wala namang masama, again, na magsabi ng katotohanan. It's only a matter of being truthful and being vulnerable. So, para makatulog ka at para magkaroon ka na ng kapayapaan, kung sa palagay mo kailangang sabihin, sabihin mo na lang. Ipaliwanag mo kung bakit hindi mo sinabi na kasama mo yung boy best friend mo. Paliwanag mo na wala talagang nangyari sa inyo. Kung pwede ka pang makapagbigay ng proof na wala talaga nangyari sa inyo ng boy best friend mo, ibigay mo sa boyfriend mo para mapanatag siya. Kasi, una, magagalit yung boyfriend mo pag nalaman niya yan mula sa iyo. Masasaktan siya kasi napagsinungalingan mo eh. Ikaw ba naman? Sinabi lang, nagpaalam na gagala, yung pala may kasama. Pero, ma-appreciate niya yan kung tunay siyang nagmamahal sa iyo. At kung wala siyang background na naloko na siya in the past. Kasi pwedeng maging traumatic sa kanya yung mga nangyari sa kanya dati, tapos madala niya sa relasyon yun. Ngayon, alam mo yun, kumbaga, ma-feel niya na, ay, hindi na ako dapat magtiwala. So, depende rin sa pagkatao ng jowa mo. Kung ito ba ay palabigay ng pagkakataon, or palatawad, ganyan, or ito bang jowa mo ay talagang, alam mo yun, buo magtiwala at ma-appreciate yung honesty na ibibigay mo sa kanya, yung pag-amin mo sa kanya. So, handa ka lang dapat dun sa magiging resulta ng pag-amin mo. So, posible na magalit siya sa'yo, pagsabihan ka niya ng kung ano-ano, pagtaasan ka niya ng boses, pero posible din na patawarin ka niya kahit na magtaas siya ng boses, magalit siya sa'yo. Pero posible din na hiwalayan ka niya. Isipin niya pa rin na may nangyari sa inyo ng boy best friend mo. So, ang daming pwedeng mangyari as long as ready ka sa pwedeng o posibleng mangyari. Then, umamin ka. Pero kung hindi ka ready sa magiging consequence ng mga naging aksyon mo, kahit na sabihin nating wala ka naman ng kasalanan on the latter part, the choice is yours. Tapos yung boy best friend mo, kung kinakailangan mo siyang iharap sa boyfriend mo, iharap mo. Para lang malinaw talaga sa boyfriend mo na wala talaga nangyari sa inyo. Tapos ready ka lang kung sasapakin ng boyfriend mo yung boy best friend mo. Ganun. Dali mo. Kumbaga, medyo nagulo na yung sitwasyon ninyo eh. Isagad mo na ng gulo, di ba?
Yung tipong parang teleserye, pelikula, dapat ganun. 2024, gusto natin ng more drama, pang MMK kahit wala na po yun. Diba? Ganun. Gusto natin yung, alam mo yun, ma-action. Ganun. Hindi, pero, kidding aside to Bisyo, syempre ang gusto natin mapayapa. Payapang isip, payapang puso, payapa tayong kumilos at malaya tayong kumilos. Naintindihan ko na nag-aaral ka, stress ka sa trabaho mo, may boyfriend ka na nagpapakilig sa'yo, nag-i-inspire sa iyo, na tumitingin sa iyo habang ikaw ay nandito sa Maynila. Pero, again, kailangan mong piliin. Kailangan mong piliin pa rin yung taong sasamahan mo dito sa Maynila. Dapat sinama mo kasi yung boyfriend mo. Kahit kasama yung boy best friend mo. Bakit naman kasi iniwan mo yung boyfriend mo? Bakit hindi mo siya sinama sa gala mo? So, next time, pipiliin mo kung sino kasama mo. O, wala ka bang kabanding na babae? Mas safe pag babae, hello. Tapos kung sakaling meron kang isang kasama na lalaki, dapat alam ng boyfriend mo. Kasi nga sa isang relasyon, ang mahalaga ay pagsasabi ng totoo. Except na lang pag may surprise ka. And happy anniversary, surprise, pwede mo na akong dilaan. I mean, pwede mo nang dilaan itong binake ko, o kaya itong hinanda akong pagkain, gano'n. Diba? So, girl, para patulugin ka ng konsensya mo, para makatulog ka gabi-gabi at makaayos ka sa pag-aaral at trabaho mo, maging honest ka. Because again, babalik tayo sa linya na the truth will set you free. Tapos sabi nung isa, pero bakit DJ Rocky may sinasabi ni sila na there are things better left unsaid. Mas pinagulo yung utak no? Eh di, ibaon mo na lang sa limot kung hindi ka naman makokonsensya, diba? O di bahala ka dyan. Problema mo na yan, ayoko na mag-isip. Charot! Charot. Anyway, if you wanna share your secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here. This is the Shang #1. 90.7 Love Radio. This is Lindsay's Secret File. Sasakyan sikat, basta't